Hi guys! So guys, kakatapos ko lang mag-vlog kanina. Nag-cooking vlog ako. So, for sure, sa mga nanonood ng vlogs namin, napanood na yung cooking vlog ko. Ang banas! Nagpalit ako ng damit. Yan. Kasi sobrang init na ako doon sa damit ko kanina. Tapos, ang gagawin natin ngayon guys, ay kasi kanina nag-aaway kami ni Bob. Meron kasi akong mga damit na ipapadala sa mother ko sa abroad. Kaso yung mga damit na yon iniwan ko sa kotse. Ngayon, parang ang tagal na nun. Mga last week pa yon na iniwan ko siya sa kotse. Si Bob ayaw niya ng gano'n na may mga gamit ako sa kotse. So, ibinaba niya. Inuwi niya sa bahay. Ibinaba niya. Ipinasok niya dito sa bahay yung mga damit na yon. Kaya lang kanina nung hinahanap ko na, hindi ko makita guys. Umuli na ako ng umuli dito sa bahay. Binuksan ko na lahat ng drawer. Hinanap ko na sa mga cabinet. Kaya lang hindi ko makita yung damit. So, ang gagawin natin, hindi ko makita yung damit. Bongacious na. Nagpapatulong ako sa kanya. Ayaw niya akong tulungan sa paghahanap. So, nag-away kami. Inaway ko siya. Kasi ako, alam ko na siya lang ang magtatabi ng mga damit na yun. Baka marinig. Alam ko na siya lang ang magtatabi ng mga gamit ko. Kasi ayaw na ayaw nun. Napakalat-kalat yung mga gamit ko. So, okay, sige, fine. Ganun nga si Ma'am Shi. But anyway, ayun, tinago niya yung mga damit na yun. Tapos, kanina nung hinahanap ko, hindi niya alam kung saan niya nilagay. Isinisisi pa niya sa akin. Pero ako, alam ko, kutob ko talaga. Siya yung nagtago. So, sa paghahanap, halos umiyak na ako kanina. Sabi ko, buksan niya yung isang box. Yung isang box niya, nalagayan niya ng mga gamit niya, ng tools niya. Tools niya, actually, ayaw niyang buksan. Kasi sabi niya, imposibleng nandoon sa box na yon. Pero guys, nung nagalit na ako at paiyak na ako, at sabi ko, nahihilo na ako, sakit ng ulo. Binuksan niya yung box niya. Andun guys yung mga damit. So, tumawa siya ng tumawa haba ako galit na galit kasi siya pala yung nagtago ng damit. Nakalimutan niya talaga. Ganun talaga kapag kakaedad na. But anyway, sobrang hagardo ko na kasi nga nagluto ako sa baba kanina. Tapos ayun, may gagawin tayo. Guys, ngayon, may gagawin ako. Sakto kasi na talagang may in-order akong pang-prank sa kanya sa Shopee. So, ipra-prank natin si Bob ngayon. Kailan pa dumating? Dumating siya mga 3 days ago. Gagantihan natin si Bob sa pamamagitan ng prank. Lalagyan natin ng pampagana yung pagkain niya. Actually, yung pampagana na yun ay malalaman nyo mamaya. Gaganahan talaga siyang kumain. Tingnan natin yung magiging reaction niya. Or tingnan natin kung magagalit siya sa akin pag nalaman niya ako yung naglagay nun sa pagkain niya. So guys, samahan niyo ako. Tingnan natin kung ano mangyayari later. Okay, let's go! Lalagyan natin ang ipis yung kanin. Ano? Kami may ganito. Ano po ito? Ano yun? What's that? Masakit yung tiyan niya. Kami ang happy niya po. Baka kasi sexy siya. Baka sumisexy na siya. Kaya happy siya. Kaya happy siya. Akala kami yung nakakita ko sa ina. Usually kasi sumisexy tayo. Dito sa rice cooker. So, nagawin natin. Nagawin natin ng ibis na lang. Yung kanin nila. Okay. So, that. That's mine. Oh. So, ito na guys. Ilalagay natin sa ilalim. Malinis na guys. Kasi tayo natin. Para-sure tayo. Nagasan natin. Ipis. Kasi
ipapakita ko yung pagkain niya later. Pero ganado siya. Kasi may surprise tayo sa kanya. Okay. Next. Ikaw, kakain na. Tinola lang sa'yo. Ayaw nga tinola. Yung luto ko. Yung beef. Beef na beef pepper. Black pepper. Black pepper beef. Kain na, Dad. Okay, let's eat. Ano sa pinag-helay? Kakain na. Let's eat. I'm a hair wash right now. It's yep. Pause ko. Bo? Dad! At ako din. Ada bis. Why not? Ako ba din, Daddy? Ano ba? Hope you like it. Ano ba wash ko aha? Okay. Ano ko pwede ko tubig? Shower. Lunch ako. Give me nasa. Biyak, pangkakali ng biyak. Ang kinakain ko na po ang mama. Ang pagkain. Ako smarties ka. Let's see. Ang pure. Ano kami nagluto nito? Ikaw pa. Apa? Yun ang lagyan ko na. Apa Ben? Ada. Sir, po nagluto ng dito niya. Yung lang. Makapula dia. Hindi ba maganda? Ay. Punta. Ini terus. Wala pa naman talaga. Itu. May litig niya kinakain mo. Kami naman diba? Hai guys. Ano mamaya kapag nag-aaral taas ng cover ka? Nakapit ba? Nakasarado po yung kalig ko po sila. At sila nga guys! Yung mga kaigan. Hindi ko na yung mga ipan sa tao. Ito pala, may tangatong bakol po. Ito, pang, parang. Pag nakatayo na ako doon, nakakulungan ko na yun. Dahil ko na rin matangkad. Yan, malakad. Ano? Alam na. Siyempre ko magluto yung mga natin order. Yan ka na. Ano? Labas na ako diba? Ano? Siyempre kami talaga magluto. Thank you. Mapan lang yan. It's a prank! Tawa ng tawa. Hindi gumasok ka. Muntik ka lang makasok ka? Nakarek pala! Kata na sabi ko, hi guys! Wale! Makainig ka ba to? Yeah! Fake! Wale! Wale tayo guys! Wale! Kung pa-post ka. Sorry po. Naka-record nga po! May dalawang camera mo.
Ito ko yun. Kapag sabi ko, may pula. Akala ko hipon. So, ayun na nga guys. Epic fail ang ating prank kay Bob. Ngayon ako. Fail! Hanggang dito na lang mga kaigan. Walang friends. Bye! Alam, hindi ko na mami alam din ni kayo nagpipil.